So, ngayon, dumating na yung package namin galing sa Lazada! Tara po, buksan na natin. First is, ang first ay kay Buri. Pink po. At nagtataka po kayo kasi kung kanino po to. Sa mga pusa po to. Yan, kay Buri. And susunod naman po, yung green para kay Putol po. And blue naman po para kay Mimi, Lucky. At saka red naman po para kay Nico. Kain naman natin si Bonnie. Ito po yung pintas niya. Kamu na nga, alis. Okay na po. Okay, bulit na po. So, sunod naman po si Nico. Ito po si Nico. Yung sa kanya naman po ay red. Nico! Umalis na si Nico. Ito na po si Putol. Baka sakal. Yan. Si Putol. Meron na po siyang kwintas. Ano, Putol? Ito yung aming Putol. Ito si Putol ay nakita namin to sa Maliksi. napulot namin to si Putol dun sa may Maliksi, katabing subdivision namin. So, takas ka na. Ito na, Putol. Go! Go! Next, si Girly. Girly! Ang babae po namin pusa. Next, si Girly. Ito naman si Girly. Bigay ito sa amin ng lolo ni Yumi. Meron na po siyang kwintas, kaya hindi na po namin binilhan sa Lazada. Meron na siya red. Red naman yun. Natatakot si Putol sa ano niya, sa kwintas. Naglalaro po yung dalawa. Sunod po si Nini Laka, pero masyado na po siya matapang. Mimi! Susunod na lang po natin si Putol, si Nico. Then, ito naman po si Miming Laki. Ito si Miming Laki. Siya yung pinaka Matanda. matanda naming pusa. Yeah. Pero ito yung pinaka matapang naming pusa. Yan po yung kumalmot sa akin sa mukha. Baliktad naman, ha? Bye-bye. Go! Si Putol. Nakapit po siya sa akin. Si Nico na lang po yung last, pero ayaw niya po magpakwintas. Nagagalit po siya. Go na, Min! Sige. Go. Yan si Nico. Yan yung medyo masungit namin pusa kasi nagbibinata na. Ayaw na niyang magpahawak. Yes, Nico? Nico! Nico! Nico!
Ito si Girly, yung pinaka-sweet naming pusa. Pinambing yan. Meron yan siyang anak dalawa. Yan. Ito si Putol, ang aming pinaka matabang pusa. Yan na. Yan po si Burit, yung binigay po ng friend ko. Meron po siyang lahi Persian cat. Ano po, kaya po ang pangalan niya Burit kasi po Ilocano po yun sila. Kaya po pangalan niya Burit. Ang ibig Ibig sabihin po ng Burit, maliit po sa Ilocano. Thank you! Karen at saka Tita Irene po. Salamat po sa pagbigay niya sa amin kay Burit. Dito ko na po tatapusin yung aking video kasi po yung mga pusa po namin nagsiglabasan na pagkakabit po namin yung mga kwintas po nila. See you to my next vlog. Thank you for watching. Thank you for watching. Thank you for watching. So, this is of the end. See you to my next vlog. Thank you for watching. Thank you for watching. So, dito na po tapos yung vlog ko. Dito na po nagtatapos ang aming vlog. Thank you po sa pagmanonood kasi po kaya dito na po nagtatapos.